The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Nausahan ko dito, tamang oras mo po ba ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin tayo ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Sa ating Tabang Ora mismo update, isang biktima ng human trafficking mula sa Cebu ay idinulog sa ating programa na ating Ora mismong nabigyan ng aksyon. Ang buong pangyayari, panoorin natin sa kwento ni Ella Nipa. What are you doing? You're not able to move the phone again. Survival yung ginawa namin. Kasi kapag hindi ka nagtatrabaho, of course, papatayin ka din nila. Impyerno kung ituring ni Christy. Hindi niya tunay na pangalan ang kanyang naranasan sa bansang Myanmar. Dahil sa halip kasi na maging isang customer service representative, siya ay napilitang maging isang scammer. May nakausap po ako online, which is actually po, dito pa lang po sa Pilipinas, ang dami ko pong tanong sa kanya. Parang ang tanong ko po na to, hi, is this legit? Oo naman siya. Send lang daw ako ng resume at saka video introduction sa kanyang email. Nangako po kasi siya na tourist lang, so binook po ako ng flight papunta doon at return flight. Wala po akong papeles noon kasi pag dito daw sa Pinas, matatagalan lahat. Tapos ano po yun, customer service. Tapos ni-research ko rin yung kumpanya, which is legit kasi yung kumpanya. Ano pangalan po ng company? TK po, TK Garment. Taong 2023 nang alukin ng trabaho si Christy sa bansang Thailand. Dahil sa kanyang kagustuhang mangibang bansa, ay tinanggap niya ang job offer sa kanya ng isang nangangalang Sylvia Putre. Ano po, ang gamit niya pong pangalan nun is Sylvia Putri. So si Sylvia Putri, ma'am, paano kanya na-reach? Ano po, Facebook. Ano yung sabi pangako niya sa'yo magkano? Ano po, 40,000 a month. Tapos may mga allowances pa, yung mga parang travel pa, ganun-ganun. So bali, na-compute ko yun mga 60. So kung i-compute mo rin sa Pilipinas, mga 75 ata, ganun. Parang yun yung fake contract niya. Gusto ko po talaga mag-travel. Sabi mo ba, ma'am, na nabulag ka dun sa mga pinangako nila? Siguro po. Kasi sa atat ko rin po sa buhay. June 18, 2023, 2 linggo lamang ang lumipas, ay pinalipad na din siya agad patungong Thailand bilang isang turista. Pero sabi po niya, once nakarating po ako, ikitain niya ako sa airport, which is hindi naman nangyari yun.
So, ibinook na lang ako ng hotel. Tapos, sabi niya, bukas may kukuha sa akin na taxi driver daw mga alauna. Doon na, ididiretso ako sa kumpanya. So, mga 6 to 7 hours yung biyahe. So, hindi ka ba ma'am nung nagtaka? Nung time na yun, wala akong naiisip na ganyan. Wala po talaga akong alam sa Thailand, like yung mga may border pala siya na ibang country or may mga human trafficking dyan. Ngunit mula Bangkok, Thailand, ay bumiyahe pa sila ng mahigit 7 oras kung saan narating nila ang isang ilog. At lingid sa kaalaman ni Christy, ito na pala ang Mawai River. Ang ilog sa Maesut na humihiwalay sa bansang Thailand at Myanmar. Sinubukan pa raw niyang makiusap, ngunit sa pilitan na siyang pinasakay ng bangka. Tapos, binaba po niya ako. Sabi po daw, mga border guard force po daw yun. Doon na po kinutuban ako na hindi na to maganda. Pero wala po akong magawa. Paano po ako magkakatakas kung meron pong nag-aano sa akin, tapos mga lalaki pa sila. Ang dilim pa, doon na po ako kinutuban na parang mali na talaga to. Tapos tanong ako, may ano ba doon, kumpanya? Ganun. Asan si Sylvia? Bali, sumakay ako naman ka, tapos gusto ko nang hindi na ako pinayagang bumalik sa lupa. Mga ilang minuto lang, nakarating kami sa kabil. May iba na namang kotse, sumakay ako. Tapos doon ko na lang na may baril. Mabilis na napalitangan ng takot ang tuwa na nararamdaman ni Christy sa mga sandaling iyon. At nang makarating sila sa isang compound sa loob ng Dong May Zone, dito na inilatag kay Christy ang kanyang magiging trabaho. Ang pagiging isang scammer. May Chinese. Nagtanong ako, asan ba si Sylvia Putre? Ganun po ako. Sabi niya, dun sinabihan na ako na you've been cheated on. Ganun, binenta daw po ako sa kanila. Tapos pinasunod niya ako sa yung Chinese. Doon, inalok rin niya ako ng trabaho. You need to work. Swindler. So, that time po, wala pa po akong alam na scammer po yung magiging trabaho ko. So, sabi ko sa kanya, I cannot work like that. Lumuhod din ako sa kanya nun. No, just let me go out. I don't, parang yung inano niya 40,000 na baht, I don't care about the money. Sabi niya, pag palagi ko daw yung ginagawa, paparusahan niya po daw ako. If you do that again, you're gonna be punished. Ngunit dahil sa takot ay wala nang nagawa si Christy. Kung hindi, sundin ang utos ng umano'y Chinese na leader ng kinabibilangan niyang scam hub. $15 hours kami nagtatrabaho araw-araw. Kami po yung gumagawa ng fake Facebook account at saka Instagram. Kami yung naghahanap ng mga pictures, tapos parang may ika-character namin, gagawa namin ng storya, tapos maghahanap kami ng mga tao. I-add friend namin or if-follow namin, tapos shot, kunin mo yung loob niya. Kahit kaibigan lang kayo, hindi kayo magjowa, basta maniniwala siya sa'yo. Tapos aalokin mo ng investment. Mag-share ka na, ganito, nakakuha ako ng pera, ganun-ganun, kasi nag-i-invest ako. Investment through cryptocurrency. Opo. Tapos pag nag-invest sila, lalaki yung pera. Tapos marami na silang laging napapasukan ng pera para mawawala yung scammer na. Tapos yung pera, nasa kanila na. time na yun, ma'am, na nang scam kayo, ano yung emotion nyo? Like, Ang init ng katawan ko. Parang hindi ko talaga gusto to. Galit po talaga ako doon. Parang hindi po siya komportabling gawin. Ang pinangakong sahod ay hindi rin natupad. masahod ka pa sa una. 2 months lang. Yun yung rules nila. May sahod ka for 2 months if nakukuha mo yung mga details ng kakausapin mo, ganun. Kahit wala kang nabibigay na pera sa kanila. Pero after ng 2 months, dapat makapagbigay ka nila sa kanila ng pera. At least 5,000. Yun, bibigyan ka nila ng sahod. Magkano yung sahod na binigay sa iyo ng first 2 months? 10 po. 1,000 baht. So, hindi nila natupad yung pangako nilang 40,000. Wala po.
Gustuhin mang lumaban at tumakas ni Christy ay hindi na nito nagawa dahil tila ikinulong na siya kasama pa ang ibang mga nabiktima ng human trafficking. Pagtatapat pa ni Christy, may mga iba pang Pinoy na nagpapatuloy pa rin sa kabila ng iligal na gawain dahil sa ipinangakong kita dito. Yung mga kasama kong Pinoy, nalaman po nila pagdating pa lang nila sa airport. Pero tumuloy pa rin sila. Oo. Alam nila may sahod, pero hindi nila alam ang sitwasyon na kapag hindi ka nakakaskam, isasaktan ka. Dahil sa sitwasyon, sinubukan ni Christy na sumunod at gawin ang kanyang trabaho. Ngunit dahil panluloko ang kanyang ginagawa, labag sa kanyang kalooban ito, kung kaya naman ay madalas siyang kulelat sa kota. Sa unang scam, hindi po ako nakapagbigay ng pera. Pero magkano yung target nyo sana araw-araw? 5,000. Pag hindi kayo nakakapag-scam, anong ginagawa? Yung ano po, exercise punishment, yung takbo, yung squatting, mga 200, ganun, pa-squat ka nila. Ngunit ang totoong bangungot para kay Christy ay nagsimula nang maibenta siya sa isa pang scam hub. 10 minuto lang ang layo sa una. Ito naman, sa pangalawa, paano ka napunta dito? Yung nabenta na po talaga kami. Binenta ka sa pangalawa? Ang dinig ko po is nalugi. Dito ay nakaranas siya ng matinding pang-aabuso. You, what are you doing? You're not able to meet the quota again. No, sir, please, no, it hurts, sir, no! Yung palawang scam, dun na po talaga ako naapi. Nagkaroon po ako ng maraming sugat kasi hindi po ako nakakapagbigay ng pera. Nagtatrabaho ka pa 18 to 19 hours. Walang pahinga. Tapos pina-overtime ka pa, matagal ka pang matulog kapag hindi ka talaga nag-scam. Tapos aralin mo daw dapat to, kung paano mag-chat, ganun. $15. $1,000? Kapag hindi mo naabot talaga yung 15, rules talaga nila. Wala ka po talagang sahod at sasaktan ka pa. Yung pinapalaw ka pa ng kahoy, kinukuryente. Yung ako na po yung naka-experience. Gusto ko pong mangyari sa kanila na mamatay sila. Galit po kasi yung ano ko wala po akong pakialam, mamatay sila, sana mamatay na sila, ganun po. Mabuti sa mga kriminal talaga na mamatay. Ganun po yung ano ko. Kasi yung scam po kasi is the biggest syndicate in China po. Mga kriminal sa China talaga nagpapatakbo ng mga scam. Human trafficking. Isa sa mga matagal nang kinakaharap na problema ng ating bansa. Dahil sa kagustuhan ng ating mga kababayan na matamasa ang buhay abroad, ay kanya-kanyang pamamaraan na ang kanilang pinapasok. Ngunit lingid sa kanilang kaalaman, ang naghihintay na panganib sa likod ng mabulaklak na pangakong hatid ng mga mapanlinlang na employers. Ang human trafficking ay isang anyo ng modernong pang-aalipid. So ang tawag nga dito, modern day slavery. Simula 2022, nakapagtala tayo ng 970 na biktima. Mula lamang yan sa Cambodia, Laos PDR, at saka sa Myanmar. So doon ma'am, sa naitala niya pong 900 na bilang, ilan na po dito ma'am yung na-repatriate po? Maabot na to ng 748. Oo, nag-iintay tayo ngayon ng repatriation. Actually, isa sa Cambodia. Meron pa tayong 15 galing sa Laos. At meron around 206 na parating next week. Yun nga lang malungkot, meron tayong mga kababayan na alam pa rin naman nila na magiging scamming yung trabaho nila. Pag ganun po ba ma'am na alam nila na scamming yung gagawin nila doon, sa legal na aspeto, ano po yung kakaharapin nila? Pinagbabawal ng batas natin na kasuhan sila dahil pinilit silang gawin ang isang krimen ng mga human traffickers nila. Yung mga Filipino na tanggap yung ginagawa nilang pang-scam, may mga instances ba ma'am na ayaw nilang magpa-rescue? Actually, meron kaming report na ganyan. Nagkaroon ng operations ang Lao government. So, dun sa scam hub na yon, meron mang ilan-ilang mga Pilipino na umayaw na magpa-rescue. At mas ginugusto lang na magpatuloy sa kailang empleyo. So, kasi sa gobyerno natin, syempre walang pilitan ito. Yung request for rescue, voluntary na ginagawa yan. At sa paglilinaw ng Department of Migrant Worker, walang anumang trabahong customer service representative
o call center agent sa bansang Thailand. Customer service, BPO na alam natin na nandito sa Pilipinas, walang ganon sa Thailand. Kung may makita kayong post tungkol sa naghahanap ng call center agent o customer service representative, huwag niyo pong paniwalaan yun. Ang magiging trabaho na talaga nila ay maging scammer. There's sa Myanmar, sa Laos, sa Cambodia. Dahil po sa mga gantong problema, kamusta po yung relasyon ng Pilipinas po sa bansang Myanmar? Kung hindi maganda ang relasyon ng Pilipinas sa Myanmar, hindi magaganap itong rescue na ito. So doon po pinapakita yung magandang diplomatic ties po ng gobyerno ng Pilipinas sa kanang Myanmar. Pero ma'am, legal pa rin po ba ma'am yung pagpapadala ng mga Filipino sa bansang Myanmar? O, sa ngayon kasi, medyo limited or restricted. In a sense na wala naman po kasing available na job order talaga sa Myanmar. Nagpapasalamat kami sa inyong programa, sa inyong organisasyon, na actually kung hindi dahil po sa inyo at sa pag-monitor nyo sa kaso na to, kami rin po ay nai-inspire na patuloy po mag-monitor sa kaso ni Christy. Ang IJM or International Justice Mission ay isang global na organization. Iba't ibang programs on violence against people in poverty ang ating kinokombat. Isa sa halimbawa ay yung modern day slavery. Yung mga ganito po bang pang-aabuso sir, sa tingin nyo saan po usually nag-uugat? May mga taong naghahanap ng better pay, pwedeng climate-induced, pwedeng poverty-driven, pwedeng conflict-driven. Kaya sila naaabot ng mga kriminal, beyond sila ng protection of the law. Kaya nga, ganun yung aming theory of change. Para sila maprotektahan, palakasin natin yung sistemang pampubliko. Sa simula pa lang, pagpapasok kami sa isang bansa, magkakaroon na kami ng assessment. So, lumalapit tayo sa gobyerno, ina-assess natin ano ba yung gaps, at saan ba tayo pwedeng magtulungan. Kapag nagamit ng tama ang kapangyarihan at resources ng gobyerno, talagang maproprotektahan naman natin yung mga vulnerable people. Napakalaki ng dahilan natin na magkaroon ng pag-asa na dahil meron tayong working na protection model, pwede talagang mag-shrink yung crime na ito. Pwede tayong magtulungan lahat-lahat para yung modern slavery, yung human trafficking, ay malagay na sa dustbin of history. Pag lahat tulong-tulong, pwede. Nakikita nating pwede. Gusto ko rin magpasalamat dahil sa inyong ginagawa sa Tabang Ora mismo. Napakahalaga ang involvement ng lahat ng sektor. Tumagal ng 1 taon ang kalbaryo ni Christy sa bansang Myanmar bago ito nakakuha ng tamang tiyempo na makapagpadala ng mensahe sa kanyang pamilya sa Cebu. Walan po talaga ako ng pag-asa. Gusto ko na lang mamatay. Ganun. 1 year na po kasi ako nang hingi ng tulong. Wala akong tulong. Sobrang atat ko na po talaga. Like, nagkakandara pa po ako manghingi ng tulong. Nasabihan din ako ng kapatid ko, makakauwi ka pa ba niyan, te? Pinusulit ka bang cellphone doon sa loob? Hindi po, wala. Nagpabili po ako ng cellphone nun. Yun yung ginamit mo Oo. para makontahin yung kapatid. Opo. Dahil sa labis na tromang natamo ni Christy sa bansang Myanmar, agad na nakipag-ugnayan ang kanyang kapatid sa ating tanggapan at humingi ng saklolo na mai-rescue si Christy. Kaya naman, ora mismo rin tayong umaksyon at idinulog sa tanggapan ng DMW. Para sa ora mismong pag-aksyon sa sumbong ninyong ito, nasa kabilang linya ng telepono, si Attorney Geraldine Mendez, ang Director 4 ng Migrant Workers Protection Bureau. Magandang hapon, Attorney. Naiparating na ho ba o naipasa sa inyo yung detalye nitong kalagayan po ng isang Cebuano na naandun ngayon sa Myanmar, ginawang scammer? Opo, ang importante po dito ay may rescue natin kagad yung kapatid ni Ma'am Ana. Tayo po ay makikipag-ugnayan sa Office of the Police Attaché na nasa Bangkok para po sa agarang pagpaparescue dito sa kapatid niya. Ilang buwan din ang lumipas na pinuno ng panalangin ng pamilya ni Christy. Hanggang sa nitong Oktubre 24, 2024, sa tulong ng Department of Migrant Worker, katuwang ang pribadong organisasyon ng International Justice Mission, ay nakatanggap na kami ng isang magandang balita na nai-rescue na si Christy at naitakda na rin ang kanyang pag-uwi sa Pilipinas. Maraming salamat po sa DMW sa pagtulong po sa akin sa pag-aasikaso na makauwi ako sa Pinas.
at saka po sa programang Tabang Ora mismo ni Congressman Zaldico. Maraming salamat na natulungan niyo po ako na mapauwi dito sa Pinas. Katulad kong isang biktima ng karahasan sa ibang bansa, na ipabalik niyo po ako sa Pilipinas. Maraming salamat po. Sana madami pa po kayong matulungan na kagaya ko na naging biktima ng human trafficking. Alam naman po natin na marami pong nagiging biktima sa ganito, so sana matulungan niyo pa po sila. Maraming salamat po. Naghilo man ang mga sugat at latay na natamo niya mula Myanmar. Pero ang mga alaalang nakadikit dito ay tiyak na mananatili. Ngunit hindi ito ang katapusan. Bagkus, simula lamang ng bagong buhay ni Christy. Bilang patunay na hanggat may gobyernong handang umaksyon at programang tutugon, mananatili ang pag-asa. Ito ang Tabang Ora mismo. Yan mga kaaksyon ang agarang pag-aksyon ng Tabang Ora mismo kay alias Christy na nakaranas ng pang-aabuso sa kamay ng itong employer na sabi ay nag-offer ng malaking sahod ay hindi pala ang aktual na trabaho para kay Christy. At maging leksyon din ito sa ating mga kababayan na magdoble ingat sa ating papasuking trabaho abroad. At laging nakabukas ang aming tanggapan sa mga nakakaranas ng katulad nito na kay alias Christy na pang-aabuso. Kami po ay handang tumulong sa inyo katuwang ang ibang sektor ng gobyerno. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, isang ginang personal na dumulog sa ating programa dahil ang kanyang pamangkin pinagsamantalan umano ng nakilala nito sa online. Ang buong reklamo, abangan mamaya. Kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa Indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindong Gabos. Sa giraray, dakulaw
pasasalamat po sa indong pagtangkilik, asin pagtitiwala, naway padagos niya itong ipangadji ang mga kalusugan, asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan, asin magkasararo para sa mas malusog, asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po, asin marahin na aldaw sa Indogabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Munyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Lo. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa balota. Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Lito! Lito! Lito Lapid! Ako si Lito. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Inat sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang, ora mismo. Ito mga kaaksyon, isang dalagita ang pinagsamantalan umano ng isang lalaking nakilala lamang sa online. Ang reklamong ito ay personal na idinulog ng tiyahin ng biktima. Ang kanyang panawagan, panoorin po natin ito. Nananawagan po ako at humihingi po ako ng tulong sa tabang ora mismo na mabigyan po ng hustisya yung ginawa sa pamangkin ko. Niyaya siya nitong lalaki na gumala. Sinundo po ng lalaki dun sa labas ng school niya. Ang sabi daw po nitong lalaki, pagdating sa bayan, dadaan muna sa bahay. Doon na daw po nag-umpisa yung kahalayan ng lalaki. Doon na daw po siya inumpisahang barat. Malaki po yung lalaki. Takot din siya. Takot din siyang sumigaw sa gumawa nito sa pamangkin ko. Pagbabayaran mo to, makukulong ka. Yan, para sa reklamong ito, kasama ko ngayon si Julie. Hindi niya tunay na pangalan. Magandang hapon sa iyo, Julie. Magandang hapon po. Opo, kamusta na po ngayon ang kalagayan ng iyong pamangkin? Ang laki po ng pinagbago niya, sir. Mula po nung nangyari sa kanya yan. Mga katulad ng ano po, ma'am, ang napapansin niyo na ngayon sa pamangkin niyo po, ma'am? Lagi po siyang nagmumukmok. Hindi na po kagaya nung dati na kapag wala po siyang pasok, nakikipag-banding po sa aming mga tiyahin niya. Tapos hindi na rin po lumalabas ng bahay. Opo. Ilang taon na po itong pamangkin niyo, ma'am, at nag-aral pa po ba ito? Opo, 15 po. Pa-16 po ngayong April. Okay, 16 years old. Ngayon nag-aral pa po siya, ma'am. Opo. Anong year na po ito? Grade 10 po. Grade 10. Maaari nyo bang maikwento sa amin, ma'am, kailan nyo napansin na may kakaiba na dito sa pamangkin nyo, ma'am? Isang araw po, sir, umuwi po siya galing sa school. Siya na lang po yung kahuli-hulihang kasi marami po silang estudyante sa bahay. May napansin po ako sa kanya pagdating niya po. Pero hindi ko po muna siya tinanong noon eh. Pagpasok niya po ng bahay, hindi pa po siya nakakapasok. Inubad niya na po yung palda niya. Nasa labas pa lang po ng bahay. Hindi ko siya tinanong kung ano yon, bakit ganun. Nasa labas pa lang siya ng bahay, naghubad na siya ng ano. Pero yung blouse niya po, hindi niya tinanggal. Diretso po siya sa banyo. Pumasok po ako. Tinanong ko, sabi ko, anong nangyari? Sabi niya, wala daw. Tinatnan lang daw po siya. Kinabukasan po, hindi po siya pumasok. Hindi po siya pumasok. Sabi ko, bakit hindi ka pumasok? Nilalagnat po siya. Apo. Nilagnat po siya nung kinaumagahan na po noon. Tapos dinadaing niya po, ang sakit daw po ng likod niya. Sakit daw po yung likod. Sabi ko, sige, huwag ka nang pumasok. Sabi ko sa kanya. Tapos, nung sumunod na araw po, sabi niya, okay na daw po siya. Pumasok na ulit. Nagpaalam na may may project ulit na gagawin. So, syempre po, kami naman, okay kasi po, nag-aaral eh. Apo. Okay po yun sa amin. Nagtaka na po ako kasi iba na po yung inuugali niya. Once galing po sa school, iba na diretso na po sa loob ng bahay. Halos hindi na po talaga siya lumalabas. Gaya po ng dati pagkabihis, lalabas, makikipagkwentuhan o kung ano yung gagawin niya sa labas. Apo. Hindi na po. Nung mga sumunod na araw, ganun pa rin po. Nagkukulong siya kahit wala pong pasok. Kasi po, isang cellphone ginagamit nila at saka yung anak ko po. Nagtaka ko kasi ayaw niya na minsan ipagamit.
One time po, iniwanan niya yung cellphone niya. Naka-charge. Ano na po nagtataka na ako sa kinikilos niya Sabi ko parang may hindi na po tama na nangyayari. May password po yung cellphone niya pero yung basic lang naman po. Kaya nabuksan ko po. Doon ko na po nabasa yung conversation nila ng lalaki. Opo. Hindi po hindi po siya conversation na para sa minor de edad Sabi ko siguro mali na binuksan ko pero Sige po, ma'am. Tapos, nung mga oras na yun, ma'am, yung araw na yun, ay kinumprontan mo na itong pamangkin nyo, ma'am, kung ano talaga ang totoong nangyari. Opo. Anong Nasa school po siya nun, sir. Sabi ko sa kanya, umuwi ka muna. Sabi ko po. Umuwi naman po siya. Pagdating niya po, siguro alam niya na po. Kasi yung cellphone niya nga po naiwan. Tinanong po namin siya, pero wala naman pong yung kalmado naman kami lahat kasi syempre po, kami yung niya guardian niya Pero hindi ko pa po siya natatanong about doon sa nabasa ko. Umiiyak na po. Yun lang po ang sabi ko sa kanya. Magsabi ka sa amin kung ano yung nangyari. Pinakita ko po sa kanya yung mga na-screenshot ko sa conversation nila. Opo. Nang maikwento niya na, ma'am, paano daw ginawa yung pangahalay sa kanya? Ang sabi po niya, niyaya po siya gumala nitong lalaki. Gagala lang daw po. Since po, bata pa pumayag daw po siya. Opo. Pumunta po doon yung lalaki sa labas ng school niya para sunduin daw po siya. Pagdating daw po sa bayan, ang sabi po ng lalaki, dadaan daw po muna sa bahay nila at may kukunin. Opo. Yun po ang sabi sa kanya ng lalaki. Dumiretso daw po sila dun sa bahay na magkasama. Pagdating daw po sa bahay, yun na po, hinahalik-halikan na daw po siya, tapos pinaghuhubad siya. Sabi niya daw po, ayaw niya. Kumbaga, merong resistance itong pamangkin niyo, ma'am, na ayaw talaga niyang ganun ang mangyari sa kanilang dalawa ng mga araw na yon. Opo. Tapos bakit, ma'am, hindi sa inyo na, kumbaga, isabi itong nangyari sa kanya, ma'am? Kumbaga, inilihim niya. Natatakot daw po siya. Kasi po, nung nagawa na po yun ng lalaki, hinatid pa daw po siya sa sakayan. Ang sabi daw po, ihahatid kita at baka daw po may makasalubong nakakilala. Magkwento daw po yung pamangkin ko sa ginawa sa kanya. Okay. So, sa sinasabi mo, ma'am, meron ding kahit konting pananakot dito sa pamangkin nyo. Opo, kasi po, una pa lang po yung sinabing maghubad siya, ayaw niya daw po talaga. Hinubaran daw po siya. Okay. Itong lalaki. Nung pagkatapos nun, ma'am, meron bang, kumbaga, naulit ba ito na hinalay ng lalaki itong pamangkin nyo, ma'am? Hindi na daw po. Yun lang po yung kauna-unahang pagkikita nila. Yun nga po yung ginawa sa kanya. Okay. First meet up nila nung araw ding yun, ma'am? Opo. Okay. Paano niya, ma'am, nakilala itong sinasabi nating lalaking humalay sa kanya? Sa FB daw po. Magka-chat lang po sila. Okay. So hanggang sa nagka-chat silang dalawa, hanggang sa umabot na mag-meet up itong dalawa. Opo. Itong pamangkin nyo, ma'am, tas itong lalaki. Opo. Okay. Pero wala naman daw, hindi niya naman hindi naman niya boyfriend itong lalaki, ma'am. Hindi daw po. Okay. Mga ilang araw, ma'am, nalaman mo na, kumbaga, nahalay na pala, mga ilang araw mo na sinabi sa iyo na ginalaw pala siya nitong lalaki? Wala po siyang sinabi, sir, kung hindi ko po nabuksan yung cellphone niya. Dala po ng kuryosidad ko nga po kasi napapansin ko yung kilos niya nag-iiba. Ibang-iba po talaga kaysa po nung dati na hindi pa nangyayari. Okay. So ngayon, ma'am, trauma talaga ang idinulot nito sa pamangkin niyo, ma'am? Opo. Trinay niyo, ma'am, kausapin itong lalaki? Hindi po, sir, kasi po hindi po talaga namin siya kilala. Okay. So first time niyo rin itong makilala itong lalaki, ma'am? Opo, ang nakita ko lang po mga photos niya sa social media. Okay.
Tapos, pagkatapos itong mangyari, ma'am, na-report nyo po ba, nung malaman yung hinalay na pala itong pamangkin nyo, ma'am, na-report nyo po ba sa barangay or sa PNP? Kasi po sir, may mga pulis po na nakadeploy doon sa barangay namin. So nung na-discover ko po yun, sabi ko magtatanong muna ako kung ano yung magandang gawin dito. Tapos, may nakausap naman po ako doon. Sabi niya po, i-refer niya po ako dun sa police din po sa bayan. Then sabi niya po, kapag ganitong kaso daw po, kapag hindi naman po makikipag-cooperate yung biktima, o hindi naman daw po magsasalita, parang useless daw po. Okay. Balikan ko lang, ma'am, mga ilang araw po, ilang buwan na nakausap nitong pamangkin nyo, ma'am, itong lalaki online? Hindi niya na po maalala sir kung kailan sa kanya nag-umpisa mag-chat. Kasi po, yung iba pong conversation nila, dinidelete niya po. Okay. So possibly, ma'am, matagal na itong magkausap, itong pamangkin nyo, ma'am, at itong lalaki. Hindi ko rin po sigurado sir. Meron ka bang, ma'am, na idea kung ilang taon na po ito at saan nag-aaral? Wala po talaga sir kasi hindi ko po kilala. Well, kumbaga kahit kayo, ma'am, blanco rin sa Opo. pagkakakilanlan nitong suspect natin. Yes po. Trinay nyo, ma'am, na puntahan kasi alam naman ng pamangkin nyo, ma'am, kung nasan itong lalaki. Sa ngayon po sir, tinatanong namin siya kung gusto mo bang puntahan natin kung alam mo. Ayaw niya daw po. Baka sa mga susunod na araw na lang daw po. Yun ang sinasabi niya. Okay. Sa tingin nyo, ma'am, bakit kaya nagdadalawang isip itong pamangkin nyo, ma'am, na isumbong na itong lalaki? Hindi ko po talaga maintindihan minsan kasi may time po na nagkukwento siya. Pero kaputol-putol, parang konti lang po yung sinasabi niya sa amin. Okay. Tapos mamaya iiyak na naman po siya. So ngayon, ma'am, ikaw, ma'am, ang nagsisilbing guardian itong pamangkin nyo, ma'am. Opo. Kumbaga, ikaw na yung nagpapaaral sa kanya at Opo. doon na sa bahay nyo nakatira. Opo. Okay. Sige po, ma'am. Para sa agarang pag-aksyon, idudulog na natin ito sa tanggapan ng Kamalig Municipal Police Station. Makakausap natin ang tagapagsalita na si Police Executive Master Sergeant Marley Gragasin. Magandang hapon, Ma'am Gragasin. Hello po, magandang hapon din sa iyo, sir. Magandang hapon sa iyo, tagapakinig. Apo, ma'am, sa mga ganitong sitwasyon po, ano po yung maaring proseso na pwedeng itulong dito sa mga ganitong sitwasyon ng panghalay po, ma'am? Oo. Ang pinakauna niyan, syempre, interviewin natin yung biktima. Apo. Para malaman din ano yung mga datos, ano yung mga information na pwede tayong magsampa ng kaso laban doon sa perpetrator. Opo. May ano po yan, may ano po yan, may ano nga yan, standard operating procedure na sinusunod ang ating WCPD on duty para makapag-file tayo ng karampatang kaso doon sa Regional Trial Court. Opo. Ma'am, tama po ba na dapat idiretso na po itong kaso po ito sa PNP at kahit hindi na duman to sa barangay? Opo, sir. Alam naman po yan ng mga BAUSI desk sa barangay. Yung mga humahawak, sir, ng BAUSI, yung mga barangay, yung member ng barangay council, alam naman po yan nila na kapag rape case ay diretso na po dito sa aming tanggapan. Opo. Ito, Ma'am Gragasin, bilang paalala na rin sa ating mga taga-panood at taga-pakinig, lalo na po sa mga kabataang babae, ano po ang inyong maipapayo para naman makaiwas sila sa mga ganitong tao na nakilala online at kumbaga kinukuha yung loob mo at meron palang plano? Sige. Unang-una, 'di ba, kahit naman sa cybercrime, ang prevention natin, cybercrime prevention tips natin, na huwag basta-basta tayong magbibigay ng mga information, personal information doon sa nakikipag-chat sa atin, 'di ba? Ikalawa,
kailangan kasi din dito naka-establish tayo bilang mga magulang, meron tayong in-establish na magandang relasyon sa ating mga kabataan para mag-guide din natin sila kung halimbawa may mga ganyang incidents na nakikipag-chat sa mga bata. Ang mga kabataan kasi ngayon, ano yan, yung mga millennial baga, mga YOLO, you only live once. Kaya Tama po. todo, di ba? Opo. Which is very dangerous sa buhay nila. Minsan nakikipag-eyeball, mag-isa lang, hindi naman din alam kung saan yung lugar. Pero dahil sa yung pagiging determined na makapag-eyeball doon sa kachat, kahit mag-isa, kahit malayo, susuungin, which is hindi dapat. First na pagkikita, dapat meron ding kasama or chaperon. Kahit nga minsan magkakakilala na, pag nag-date, may chaperon, di ba? Kung alam ng magulang na makikipag-date. Kalawa, dapat sure din ano yung mga kakainin, ano yung mga drinks. Tama po, ma'am. Diba? Kasi minsan, parang nandoon yung nagdi-date sila, nandoon yung magandang ambience, pero hindi alam na merong mga patraydor na nilalagay sa mga pagkain. Parang dapat ngayon siguro sa mga panahon na ngayon, dapat laging sigurista. Opo. Kasi hindi natin alam ano yung mga sa loob ng mga, ano yung iniisip o ano yung intention sa atin ng mga tao na nakakasalamu ay na nakaka-chat natin. In the first place, hindi nga, minsan nga, yung kaharap naloloko pa. What more yung nasa social media na hindi naman kayo nagkikita. Opo. Tama po, ma'am. Hindi mo alam ano yung mga facial expression ng kausap mo, di ba? Opo. Kumbaga, yung profile pic sa Facebook, iba pala sa personal. Opo, di ba? Yun naman ang kalimitang nangyayari. Opo. Kaya, payo lang sa mga kabataan, dapat kaibiganin nila yung mga magulang nila para magkameron sila ng masasanggunian, magkakameron sila ng mag-guide sa kanila sa mga ganitong sitwasyon. Opo. Ma'am Gragasin, in case po na mabiktima ng ganito po na ganitong pangyayari po, ma'am, saan po dapat tumakbo or humingi ng tulong ang mabibiktima po nito? Oo. 24/7 bukas ang aming tanggapan sa Kamalig Municipal Police Station at kahit saang police station na nandito sa Pilipinas, open yan 24/7. Kung medyo nag-aalangan sa WCPD or sa PNP, pwede din po silang pumunta sa DSWD. At yung DSWD, sasamahan po sila sa mga PNP, WCPD desk. Opo, ma'am. Tandaan po natin na ang rape, base po sa bagong anti-rape law noong 1997, yung Republic Act 8353, ang rape pwedeng maging babae o lalaki ang mga maging biktima or mang-biktima. Pwede man po na mangyari ito kahit sa mag-asawa, di ba po? May marital rape tayo. Tama po. At ang penalty nito ay reclusion perpetua, 20 to 40 years na pagkakulong. At kung medyo mababa yung magiging penalty, pwedeng prison mayor, 6 to 12 years lang po na pagkakulong. Opo. Siguro ma'am, pahabol na lang po ng mensahe rin sa mga magulang. Kumbaga, hindi na nababantayan ang kanilang anak kung ano ang ginagawang activity, especially ngayon na meron ng mga online. Oo. Siguro sa mga magulang na hindi palaging nakakasama yung mga bata o yung mga anak kasi busy din sa trabaho, parang kagaya namin, i-maximize din natin yung social media or yung messenger, yung Viber, yung kung may WhatsApp o kung ano pa man na platform na pwede tayong makapag-reach out sa ating mga anak, na i-monitor din natin ang kanilang mga activity. Apo. Sino yung kanilang mga nagiging kaibigan
paninindigan sa mga platforms na yon sa social media para din makapagbigay tayo ng guidance o advice kung ano yung pwede nilang gawin. Apo, with that ma'am, maraming salamat po, Police Executive Master Sergeant Marley Garagasin, ang tagapagsilita ng Kamalig MPS. Okay po, thank you very much and good afternoon again. Apo. Para naman sa kapakanan ng Dalagita, idudulog na rin natin itong problema sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Kamalig Albay. Makakausap natin si Ma'am Edlyn Noble. Magandang hapon, Ma'am Edlyn. Good afternoon, sir. Good afternoon sa mga tagapakinig po. Opo, ma'am, meron po tayong kababayan na biktima po ng pangalay. Ma'am, para sa biktima po, ano po ang maaring asahan na tulong mula sa MSWDO po? Okay, ang aming office, MSWD, ay handang tumulong hindi lang sa victim, kundi siyempre sa kanyang pamilya para maka-recover dito sa nangyari sa kanya. May mga counseling sessions na pwedeng gawin ang ating mga social workers and pwede din natin silang i-refer sa ating partner psychologist for further evaluation and assessment. Opo, sa ganitong ma'am na sitwasyon, ilang session po ng counseling po na pwedeng pagdaanan po ng biktima? It depends naman, sir, kung sa progress ng victim. Kung tingin natin ay nasa nakikita natin during the sessions na medyo nakaka-cope up na siya, nakaka-recover na siya, pwede na natin i-end. Pero kung talagang sa tingin natin ay kailangan pa talaga ng mas deeper na intervention, yun na po ang ating pagkakataon para i-refer siya sa psychologist. Kasi yun po ang, kumbaga, mas makakatulong sa atin para maintindihan kung ano po yung mga pinagdadaanan ng ating victim. Opo, ma'am, as general na lang po, ano po ang inyong maipapayo sa mga kabataang babae na madalas ngayon na laman ng social media at nakakakilala ng iba't ibang tao sa pamamagitan nito? Paano po sila makakaiwas sa panluloko, ma'am? Okay, siguro for the general public na lang din, hindi lang sa ating mga dalagita, pag may mga nakikilala tayo siguro sa social media, huwag agad-agad magtitiwala, huwag magbibigay ng information hindi tungkol sa sarili. And of course, in moderation palagi ang paggamit ng social media. Maging responsible tayo sa paggamit ng social media. At the same time, maging open din tayo sa ating mga magulang kung sino yung mga nakikilala natin para at least alam din nila kung sino yung mga nakikilala natin sa online. So, hindi lang ikaw, kundi at least magkakaroon ng idea kung yung mga parents mo, kung okay ba itong taong ito, nakakausap mo, or hindi, di ba? So yun, dapat magkaroon talaga ng magandang communication between the person, lalo na sa bata, and sa kanyang family, and sa parents lalo na. Tama po, ma'am. At least bukas po ang iyong tanggapan in case po na magpatulong po ito si Ma'am Julie na sa kanyang pamangkin na nabiktima po ng pangalay. Yes po, sir. Anytime po, pwede pong pumunta sa aming office. Anyway, ang aming pong partner sa Kamalig Municipal Police Station through the WCGD or the Women Insurance Protection Desk. Apo. Ay ready kami anytime. Sila ang aming mga partners talaga. So, kami po ay ready tumulong sa victim and of course sa kanyang family throughout her journey dito po sa kasong ito. Apo, dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Ma'am Edlyn Noble, ang social worker ng Municipal Social Welfare and Development Office ng Kamalig Albay. Apo, sir. Thank you. Apo, Ma'am Julie, ano po ang plano mo ngayon, ma'am? Gusto ko po, sir, mabigyan ng katarungan yung nangyari sa pamangkin ko. Yun lang po. Opo, kung meron ka, ma'am, na mensahe dun sa lalaki, ano po yun, ma'am? Gusto ko pong pagbayaran niya. Gusto kong makulong siya. Sinira niya yung kinabukasan ng pamangkin ko. Okay. Sige, ma'am, makakaasa po kayo sa amin na kami po ay tutulong upang mabigyan ng hustisya ang nangyari po sa pamangkin nyo. Maraming salamat po. Apo, kung meron kang mensahe, ma'am, ano po yun, ma'am?
Unang-una po, maraming salamat po sa Tabang Ora mismo kasi po hindi ako nahirapang lumapit. Saka po, yun lang po yung gusto ko talaga. Mabigyan po ng katarungan. Apo. Yung nangyari sa pamangkin. Apo, kung meron ka rin ma'am na mensahe sa mga katulad mo ma'am na mga magulang na nakakaranas po nito, na natatakot na magsampa ng kaso sa mga nambiktima sa kanilang mga anak, ano po yun ma'am? Kailangan po ilaban talaga. Kasi wala pong ibang lalaban para sa kanila kundi tayong mga magulang. Kung hindi po tayo iimik, hindi po natin makakamit yung hustisya para sa mga anak natin. Sige po ma'am. Dahil po dyan maraming salamat po ma'am na naipaabot nyo po ang alalahan ninyo patungkol dito sa pamangkin nyo. At makakaasa po kayo ma'am na kami po ay tutulong hanggang sa makasampa ng kaso laban dito sa lalaking nanghali po sa pamangkin nyo. Maraming salamat po. At yan mga natunghayan nating mga reklamo at tinay ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nagnanais na umingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga ka-aksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. At mga kaaksyon hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa